Philippians chapter 1, verses 9 to 11. Ready? Philippians 1, 9 to 11. That would be in page 1321 sa ating mga Bibles. Page 1321. Okay? Yung unang lesson, okay na yon mga kapatid. Pero para sulit tayo, pakinggan natin itong lesson natin ngayon. Philippians 1, 9 to 11. Alright? Together, let us read from the Ilocano. Ready? Verse 9, go. Ket daytoy ti kararag ko, at iayat yu umadu kumalang umadu, ti kinasirib ken iti amin apan nakaawat. Tapno mabigbigyo kuma dagiti banag anasayaat, tapno napudno kayo, ken awan ti pakapilawan yo, agingga ti aldaw ni Kristo. Amapno kayo kadagiti bungbunga ti kinalinteg, gapu ken Hesu Kristo, amaipaay iti dayag, ken pakaidaydayawan iti Dios. I'd like for us to highlight verse number 10. Let me read from the English. That ye may approve things that are excellent, that ye may be sincere and without offense till the day of Christ. Our theme as Hosanna Bible Baptist Church this year, when we talk about theme, it's not just a topic to discuss about. It is a transformation that God wants to do for our church. So I want you all, brethren, to listen intently to this message, because this is what God wants to accomplish in our lives, our families, and our church this year. So here's the theme for 2025. Living God's plan. Together we strive for excellence in 2025. Let's all read together. I want you to read loud and clear from your heart. The HBBC theme, by the way, pagkatapos nito, I want you to take a video. Lahat kayo ha. And then you are going to shout this theme para makapture ng video, at gagawa tayo ng isang pangkalahatang video for the whole HBBC family. Okay? So let us read the theme once again. Everybody go. Living God's plan. Together we strive for excellence in 2025. So may rhyme yung strive and 2025. With that theme, it excites us for what God has in store for our church in 2025. You know why? When a company, when a boss or a leader begins to work on becoming excellent, then growth, development, and improvement will follow. Show me an employee na wala man lang effort na i-improve ang kanyang sarili. He will never be an asset. He will always be a liability. That is why, look, in all walks of life and professions, be it in education or in business or in service-oriented jobs or in the area of health, everyone upgrades. Why? Because if you do not upgrade, you become a liability rather than an asset. So if this is the theme God has for us, then just try to imagine, why would God, the question is why? Bakit? Why would God give us a theme if He is not preparing us for a greater year ahead? Amen?
So, I want you to listen to what God has to tell us from this message today. Please take your seats. The word excellence is a quality. If there's any quality that our church, our families must have, is the word excellence. In Tagalog, the word excellent means mahusay, magaling, at kahanga-hanga. On that definition, you can obviously tell whether a person has a spirit or attitude of excellence in him. I hope you are getting what I'm telling you now. Masasabi mo kung ang isang tao ay may kalidad sa kanya ng pagiging excellent. You can say that by the way he conducts himself sa pananamit. Makita mo sa kanyang pananalita, very organized ang kanyang thoughts. Makita mo how he manages his life. He has a quality of excellence. Kanina, ito yung hinighlight ko doon sa speech ko doon sa LGU. Actually, umulan. Kita nyo ang galing. Umulan kanina. I thought the flag ceremony and Bible devotion ay hindi na matuloy. But then one of our members, who is a barangay chairman, communicated with Mayor. Sabi niya, Mayor, our pastor is coming and it is raining. So, anong pwede nating gawin? Biro nyo yun ha? Do you know what the mayor did? Pinahanda po niya yung gymnasium sa likod. Pinahanda niya yung sound system, yung rostrum, and he gathered all of the employees, yan no? All of them, nakatayo, and I preached to them. Do you know what I told them? I said, if there's any quality that you should be known about, it should be that you are an LGU of excellence. Naunawaan niyo? That is why this topic and biblical principle of excellence is no light thing. Hindi to maliit na bagay. Now, I'll tell you what, if we are going to make a difference in our world, we've got to have a taste of excellence. God is calling us na maging excellent. Ibig sabihin, ganito po. Pagdating sa ating spiritual life, dapat maging mahusay tayo. Lagyan natin ng galing. At dapat tayo maging kahanga-hanga. Don't settle to be just an average or mediocre church. For example, our ministry, listen to me now, as your pastor, ganito ako magsalita sa inyo, pero pagdating sa implementation, which Preacher Glenn is great in implementing, our church in Hawaii must be a model church to all Baptists in the area. Tayo ang dapat isa sa maging modelo o huwarang Baptist sa lahat ng mga Baptist in the area. Alam nyo naman, this is not to degrade and this is not to pag-angat ng sarili nating bangko. But there are churches today who do not treat church, who do not treat God, and who do not treat the pastor with a high regard of excellence. Biriuin mo yung pupunta sa church na naka-short, that's not excellence. Diba? Pupunta ka sa church, naka-chinelas ka, that is not excellence. I mean, if you are a guest, if you are a visitor, maiintindihan natin yan. Because you are coming from a walk of life. But the moment na tinanggap mo si Kristo at naging member ka ng church at naturuan ka ng Biblia,
hindi po pwedeng hindi magbago ang buhay mo. That is why, listen, our church being taught with the Word of God must grow from where we are to where we should be. Kung dati, ang tingin mo sa church, pupunta ka kahit ano na lang ang suot mo. No, this is where God wants us to be. Dapat pumunta ka sa church, maayos at tama ang kasuotan mo. Amen? Look at your seatmate. Don't judge her. But ask him, is my dress pleasing to God? Tanungin mo siya. Is my dress pleasing to God? Mga kapatid, listen to me now. That is why I am introducing to you what God wants for our church this year. We should be an excellent church. Can I hear your amen, mga kapatid? Oh, so in ba tayo lahat o observer lang tayo ngayon? All of us should be in. Actually, sabi ko nga, to tell you honestly, I gathered all our pastors, our key people, and coordinators. Dahil nais nating itaas ang level ng ating professionalism sa ministry, ay nag-lecture ako sa kanila at, can you print one? Nagpagawa pa ako ng covenant. Okay? Nagpapirma ako ng covenant na kung ikaw ay coordinator, pastor at preacher, this is what God expects from you. Ganito po kasi ang excellence. Excellence is different from perfect and flawless. Naunawaan po ninyo. We are not a perfect church, but we want to achieve the best. Because excellence is not just good. Excellence is not just better, but excellence means best. Hello? What is excellence? It means best. Oh, di ba mga kapatid? Kaya sabi ko sa kanila, okay, papapirma ako sa inyo. Alam nyo ba yung pinapirmahan ko sa kanila na covenant is back to back. It's 2 pages. Ayan o. Oh, akalain mo yan? Saan ka nakakita ng church na may ganitong requirement sa kanyang mga coordinator, sa kanyang mga key people? Halimbawa, nakalagay dyan, as a ministry coordinator of Hosanna, etc., I, his name, do hereby solemnly swear. Oh, grabe, di ba? Hindi. Ang nakalagay, do hereby affirm and renew my covenant to uphold the values, standards, and mission of the ministry under the leadership of our senior pastor, Reverend Provi Cadelinia, and the guidance of the Holy Spirit. I commit to the following. 12 ito. Alin yan? Alin sunod? Faithfulness in attendance and responsibility. Nakalagay dyan, I will diligently check and ensure the regular attendance of those delegated to me for the ministry. Mga kapatid, gagawin natin yan ngayon dyan. Preacher Glenn will assign 1 or 2 or 3. And each of this coordinator is in charge of 4 or 5 people. Halimbawa, ia-assign si Tito Romy. You will be in charge of, for example, Brother Florante and family. You will be in charge of this. Ibig sabihin, pag Sunday, Tito Romy, ikaw ang may responsibilidad to check the attendance. Pag absent, you call them up
and ask them why they are absent and tell them, Brad, next time you inform our preacher ahead of time. Hindi yung absent ka, tapos aantayin mong tawagan ka, bakit ka absent. Dapat, kung mag-a-absent ka, bago ka mag-absent, mag-inform ka, bakit ka absent. Amen po ba? Bakit po? We do not want, God does not want our church nga kinayang kayat. Ibig sabihin, pupunta ka kung kailan mo gusto, pupunta ka sa oras na gusto mo. Dapat galingan natin, husayan natin, lagyan natin ng magandang rule ang church natin para purihin ang Diyos at maging kahanga-hanga tayo. Amen ba mga kapatid? Amen. Kayo nga sa mga trabaho nyo may mga ganyang regulasyon You do not go to work anytime you want to go. You go as required. You comply. Pag sinabing alas 8, 7:30, andun ka na. Tama ba ako? Na-instructan ka about the protocols, about the standard procedure na tinatawag or operating procedure na tinatawag. Sinusunod mo yan. Bakit kung sa Diyos, parang, tayo pa yung kung gusto ko, saan ko gustong umupo. Hindi yung saan mo gustong umupo. Dapat kung saan ka papaupuin ng usher. Kaya pati ushers natin, kailangang maging snappy at alerto. Walang usher na sleepy. Dapat snappy. Amen ba? Amen. Kaya ngayon, gagawin ko, lahat ng mga ushers natin, pag sinabi, kapatid, dito ka umupo, huwag mong sasabihin, malay ko sa'yo, dito ang gusto ko, umalis ka, pumunta ka sa church na gawin mo ang gusto mo. Pero dito, we will be excellent. Amen po ba? Hindi po pwede. Ikaw nga law-abiding citizen ka. Ba't hindi ka marunong sumunod sa batas alinsunod sa Biblia, mga kapatid? Amen po ba? Kaya pag sinabi ng usher, sabing ganyan, Brad, dito ka umupo ha? Sige Brad, dito ako uupo. Amen ba mga kapatid? Ang tawag dyan, kaayusan. Sapagkat sabi ng Biblia, do all things decently and in order. Kaya mga kapatid, listen to me. Because the Bible is a book of excellence and this is the primary cause, ito yung nagpo-force, ito yung nag-i-influence ng buhay natin. Dapat, therefore, if the Bible is a book of excellence, in our life, we should reflect and manifest excellence. In other words, dapat sa ating DNA, sa ating pinakadugo, nananalaytay sa atin ang spirit of excellence. Sa makatuwid, nakikita ko naman na talagang nasa DNA na natin yung pagiging excellent. Una, tignan nyo ang ating mga music ministry. Amen ba? Hindi iyan yung mga kanta na pwede na yan, okay na yan. Yan yung mga kanta, mga pag-awit na talagang ibibigay mo ang best mo para sa Panginoon. Amen ba mga kapatid? Tignan nyo ang ating AV. Hindi ba napakaayos ang ating production? Yung ating pong online, makinig po kayo, sa totoo lang, our AV ministry, dahil magaling, dahil mahusay, ginagaya po ito ng maraming churches. Alam nyo ba na ilang pastors na ang hindi lang nagtangka, kundi talagang pumunta. Opo, malayo nga yung iba. Yung isang pastor sabi sa akin, Pastor, one day,
sasadyahin naming bumisita sa kapilya nyo. I will bring teams from my church. Meron siyang cleaning team, meron siyang AV team, meron siyang music team. Pupunta daw dito sa church. Bakit po? Gusto niyang gayahin yung ating husay at galing sa pagmi-ministry, mga kapatid. Amen ba? Ang hina naman ng mga amen nyo, mga kapatid. Hindi excellent ang amen nyo, Dapat ang amen nyo, excellent. Pupunta, titignan. Alam nyo, ilang pastor na ang pumunta, sabing ganyan, grabe. Tapos tatanungin, magkano to? Makita nyo to? Kayong iba, hindi nyo pa kasi nakita tong AV natin dito Hindi po joke to. Hindi ito yung AV na parang, hindi nila ginalingan. Hindi mo masasabi yun Pag pinuntahan mo tong AV natin, tapos kung titignan mo yung mga teams natin, party dyan, hindi sila yung mga, nagjo-joke lang tong mga to Nagbibiro lang, naglalaro. Hindi naglalaro. Hinuhusayan, ginagalingan. Kita nyo naman, mga kapatid. Amen ba? Kaya, paano ba naman, mga kapatid? Apakasipag bumili ni Preacher Glenn ng mga gamit natin. Palakpakan nga natin si Preacher Glenn. Akalain mo nung isang araw, may message siya, sabi niya, boxes on the way. Pero mo yan, mga kapatid, yan ang mga tinatawag na excellent. Diba? Bakit? Kasi ang iniisip ni Preacher Glenn, sabi niya, Manong, darating ang CSC. Ano ang CSC? Church Strengthening Conference. Pambihira. Mukhang gigibayin na naman yata itong aking nasa likuran. Ewan kung anong gagawin na naman yan, mga kapatid. Hindi mo pwedeng sabing nagluloko yan Hindi pwedeng sabing kalokohan Kundi talagang iniisip, how can we do it better? How can we be more efficient? Mga kapatid, nakakatuwa na may mga ganyang tao. May mga ganyang miyembro sa church na walang inisip kundi how can we improve our ministry? How can we improve our service? How can we improve our choir? How can we improve our special number? Diba? Minsan nakakairita yung mga miyembro na kahit anong preaching mo parang wala lang. Pero alam nyo, nakaka-encourage yung mga miyembro na pag iniisip mo, mga kapatid, wala silang inisip kundi how can we improve our ministry? Amen? Pumunta ka dito, napakalinis itong ating building, mga kapatid. Alam nyo ba, may isang pastor, pumunta dito, nagbisita, inikot po niya lahat. Garahe, mga CR, yung ating accommodations, yung ating guest room, pati yung pinag-i-stayhan nila Pastor June, yung AV natin, lahat. Alam niyo po, pag uwi, kinasabaduhan, miniting yung kanyang mga cleaning team, sabing ganyan, pumunta ka kayo sa HBBC, sabi niya, yun lang ang kapilya na nakita ko that there is no trace of alikabok. Biro mo yan? Palakpak naman dyan, mga kapatid. Anong tawag dyan? Excellent, mga kapatid. Nakita ninyo yan? Look, hindi mo pwedeng sabihin na itong HBBC, nagjo-joke lang tayo. Serious, ang mamahal ang mga gamit natin. 500,000 yung piano natin. Etong building natin, hindi lang 100,000 to, mga kapatid. Hindi tayo nagjo-joke sa ministry. Hindi lang tayo serious sa ministry. Excellent tayo sa ministry. Alam niyo, merong isang pumunta rito na pastor. Hindi ho siya Baptist, Tapos pumunta, ewan kung pastor yon or Christian lang yon, hindi siya pastor. Nung sinabi daw, doon nga sa Baptist, sumakay ng tricycle. Sabing ganyan,
Doon nga sa kapilya ng Baptist sa Barangay 4, alam mo sabi nung driver, sabing ganyan, ayun, yun yung mansion sa Barangay 4. Mansion daw. Ito daw ay mansion na kapilya, mga kapatid. Oh, palakpak na naman sa biyaya ng Panginoon. Diba? Anong tawag natin dyan? Excellent. Kaya makikita nyo, in the leadership of HBBC, kasama ang kanyang leadership team, excellent. Tapos ikaw, miyembro, napakaganda na isipin mo, pambihira. Si Pastor, excellent mag-isip. Ang mga leaders namin, excellent mag-isip. Aba, dapat excellent na rin ako mag-isip. Amen? Pakisabi mo nga sa katabi mo, dapat excellent ka mag-isip. Amen? Kaya mga kapatid, sa Daniel chapter 5 verse 12, ano nakalagay sa Daniel 5:12? Ganito po ang sabi, for as much as an excellent spirit and knowledge and understanding, interpreting of dreams and showing of hard sentences and dissolving of doubts were found in the same Daniel whom the king named Belteshazzar. O, tanggalin mo na yung verse. Ganito yan. Sa lahat ng prinsipe sa buong Babylonia, only Daniel was making a difference. He was standing out. He was noticeable in all aspects. Siya yung tao na ang lahat ng galaw kapansin-pansin. Do you know why? Because what was driving him was a spirit of excellence. In other words, kailangan kung ang ating ilaw ay magiging maliwanag sa ating mga pamilya, sa ating trabaho, if we want people to feel and notice and see God in our life, then we need to adopt the spirit of excellence in our lives. Amen po ba? Yun. Nakakalungkot lang na maraming mga Kristiyano, mga kapatid, na pagdating sa trabaho, excellent. Sa pag-aaral, excellent. Pero kung pagdating na sa kanyang Christian life, mediocre. Ang ibig sabihin ng mediocre, hindi niya siniseryoso. Hindi niya ginagalingan. Tanungin mo ngayong katabi mo, ginagalingan mo ba ang pagsisilbi mo sa Diyos? Oh, hindi eh. Marami sa atin, hindi natin ginagalingan. Alam nyo, nakaka-encourage, nakaka-bless na may mga totoong mga members ng church na pagdating sa ministry, hindi pwede sa kanila na hindi excellent ang pagsisilbi sa Diyos. Alam nyo, nakakatuwa. Meron tayong isang kapatid na, ano siya ngayon, ano tawag dito? Member ng choir. Teacher po siya. Teacher. Public school teacher. Oo. At may pamilya, may mga anak. Okay? Ngayon, kahapon, nag-uusap kami during the lunch. Sabi ko sa kanya, nag-masters ka na ba? Did you take up your master's degree? Alam mo, sabi sa akin, Pastor, sa totoo lang, 9 units na lang ang kulang ko. O yun pala, bakit hindi ka nag-masters? Alam mong sagot sa akin, Pastor, sabi ko, hindi na baling hindi ako ma-promote. Basta hindi ko mapabayaan ang ministry ko. Kasi po, pagkasabado, nandito yan para mag-practice ng choir. Pagkatapos mag-practice ng choir, kasama pa siya sa housekeeping committee ng church.
isa sa mga naglilinis. Sabi niya, isipin mo, Pastor, ang masteral schedule, Sabado. Paano pa yung ministry ko? May mga times daw, mga kapatid, na i-require ng principal sa school. Nakikiusap siya kung pupwede, ma-excuse dahil hindi niya pwedeng pabayaan ang ministry. Nakakatuwa. Hindi tulad ng ibang mga miyembro na konting rason lang, malaking reason na para hindi pumunta sa church. Pero here is a kapatid sa Panginoon. Talagang sa kanyang puso, panata sa Diyos. Dapat po kasi may panata tayo sa Panginoon. May pangako tayo. Kaya sabi ko sa kanya, kapatid, alam mo, hindi mo naman mamimiss yung masteral mo kasi meron ng Open University ngayon. Pwede kang mag-enroll sa masteral na hindi mo kailangan pumasok kada Sabado at kada Linggo. Kaya mga kapatid, it's just so encouraging that there are Christians who really are excellent in their service to God. Amen ba mga kapatid? Oh, amen. Kaya ganyan tayo dapat lahat ngayon, maging excellent. Ang tanong ito, what does excellence look like? Okay? Pagka tinanong mo Pastor, ano ba ang tingin? No? Ano ba yung picture ng isang excellent church? Let me show you this. Excellence means first class. Everybody say that together. Excellence means what? First class. Amen? Oo, not second class, but first class. Yes, ganyan po ang ibig sabihin ng excellence, mga kapatid. Kaya kanina, sabi ko doon sa munisipyo, lahat kayong mga department heads, lahat kayong mga superiors, mula ngayon, meet with your team and tell them, today, we want excellence in our office. Amen po ba? Oh, amen. Kaya yan po ang ating gagawin. So, this year, merong 5 na ating pag-uusapang aspect kung saan dapat magaling tayo at maging excellent tayo. Hindi ko na i-discuss. Wala na tayong oras. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo ang 5 area na dapat excellent tayo. Number 1, we will be excellent in spirituality. Pag sinabi mong spirituality, it's a mind issue. Dalawa po yan spiritual mind, carnal mind. Ang spiritual mind, mga kapatid, incline sa Diyos. Ang carnal mind, hindi. Ganito yan. Ang carnal mind, okay, or mediocre mind, ito yung ayaw niyang maging best kung para sa Diyos. Ito yung tao na kung para sa sarili, it should be first class. Kung para sa Diyos, kung ano na yung natira, yun ang karnal. Ano pa? Kung para sa sarili, yung pinaka. Kung para sa Diyos, leftover. Yan ang karnal. Kaya pag pumunta sa church, ang sasabihin niya, basta nag-attend ako sa church, okay na yan. I just need to show up in church. Kailangan lang ma-check ni pastor, nag-attend ako. Pero ang spiritual na Kristiyano, ang sasabihin niya, ay hindi po pwedeng nag-attend lang ako ng church. Dapat lumalago ako. Matututo ako. Amen po ba mga kapatid? Ganyan. So, ma-realize nyo, we will discuss about spirituality, ha? Oo, yung pong karnal, ang iniisip niya. Alam mo, mabili ko lang yung gusto ko, maabot ko lang yung pangarap ko, masaya na ako. Ang karnal, puro ako. Pero ang spiritual, alam mo,
magawa ko lang ang gusto ng Diyos, mapasakaya ko lang ang Diyos, okay na ako. Yun ang pinagkaiba. Kaya we are going to work on shifting our mind from carnality to spirituality. In other words, eto tayo dito tayo gustong dalhin ng Diyos. Amen po ba? Okay, number 2. We will not only discuss about spirituality, but we will be excellent in service. Number 2, service. Amen? Paglilingkod. Sabi ng isang pastor sa kanyang preaching, na-struck ako nung pinakinggan ko to. Alam mong sabi niya, eto, you either serve God with excellence or don't do it at all. Grabe, ano? Either mag-serve ka na excellent or wag ka na lang mag-serve. Parang ganito, either sarapan mo yung luto mo o wag ka na lang magluto. Grabe, di ba? It's either pumunta ka sa church at makinig o wag ka na lang pumunta ng church. Ganyan po yan ang ibig sabihin. It's either pumunta ka sa church at sumamba ka ng maayos or wag ka na lang pumunta. Ibig sabihin, kung para sa Diyos, paglilingkod, it should be excellent. Wag ho sana tayong gumaya sa iba o sa mga unsaved na parang tinatrato ang church na basta-basta lang. Parents, you have to train your children to treat church with respect. Train your children to treat the pastor with respect. Pag nandyan na si Pastor Provi, sabi mo na sa anak mo, anak, that's Pastor Provi. You listen, makinig, walang magulo. Hindi yung pababayaan lang natin sila na hindi mag-treat sa pastor. Naunawaan po ninyo? Because they will grow up without respecting. Kaya nga, we need to treat the Church of God with respect. Respectability ang kailangan. Ako nga alam nyo, listen to me. Bilang the senior pastor ng HBBC, kasali ho kayo dyan. Alam po ninyo, I made a vow and promise to God to represent God and our church properly and with respect. Kaya kahit saan ako pumunta, sa Robinsons, maglakad dyan, pumunta sa market, makikita mo, kung kagwapuhan ang labanan, Brother Erwin, hindi ako lalaban dyan. Ngam no kinataer, Brother Erwin, sasali ako dyan. No kinataer ko namin, it's about takder, it's about respectability. Yung bang pag naglakad ako dyan sa Robinsons uy, sino yan? He looks respectable. O tapos tinanong, sino yan? Ay, yan yung pastor ng Hosanna Bible Baptist. Saan bang church niyan? Kasi pastor pa lang kita mo yung respect, ano pa kaya yung church? Amen ba mga kapatid? Ganun ho yung excellent na tinatawag. Kaya sabi ko, lahat kayong mga staff, deadline ngayong January, February magsisimula na. Ayan, mga nandyan, naka-uniform na kayo lahat sa February. At alam po ninyo, mas maganda pa ang uniform nila kaysa flight stewardess. Yung flight stewardess, alam nyo yung mga, yung mga eroplano na pumupunta sa Middle East, yun yung mga social na yung mga matitindi Yun, mas matindi pang uniform. Tapos ang sasakyan nila papunta sa church, ano kanyo? Tricycle. Tricycle. Ayan si Cristel, Janre, para yan doon sa may sementeryo. Diba? Kasi malapit sa sementeryo ang bahay nila para yan, tricycle. Matatakot yung tricycle driver sa kanya. Mukhang may bumangon mula sa patay Diba? Kasi sa damit pa lang pangmasayag. Alam mo yun?
Diba? Oh, ma'am, saan ho kayo nag-o-opisina? Tatanungin, anong isasagot? Sa Baptist ako. O talaga? Grabe ang mga uniform nyo ah. Excellent mga kapatid. Hindi natin ito ginagawa para sa tao. Ginagawa natin ito, ginagalingan natin ito para sa Diyos. At alam nyo, ang magiging epekto, churches will notice and say, wow, sana all. Gagayahin tayo. Amen. Kaya mga kapatid, listen to me ha. Galingan natin para sa Panginoon. Let's excel in spirituality. Let's excel in our service. Number 3, we will excel in our stewardship. Oh, we will excel, in our steadfastness. Alam niyo bang ibig sabihin ng steadfastness? Yung hindi ho madaling manghina ang loob para sa Diyos. Hindi yung kababautismo pa lang, nanlamig ka kaagad. Hindi yung pinagalitan ka lang, nagtampo kaagad. Hindi yung hindi ka lang nakamayan, hindi na nag-church. Dapat po, let's excel in our steadfastness. Dapat tayo yung klase ng Kristiyano na kahit ang iharap sa iyo ay basuka at kanyon, walang makakapigil sa iyo. Pupunta ka sa church at magsisilbi ka sa Panginoon. Kahit umuulan na, kahit sasabihin pa sa iyo, magchi-church ka pa? Ang lakas-lakas na ng ulan eh. Sabi mo, pambira ka naman, ulan lang yan, Diyos ang aking sasambahin. Dapat ganun tayo. Hindi yung konting arbis lang. Hantay mapan-church, ag-online na lang tayo, agar-arbis. Ano ka, baliktad yung butas ng ilong mo? Na paglabas mo, sinasagap ng ilong mo ang lahat ng ulan, mga kapatid. Aba, wala pa akong nakitang tao, baliktad ang butas ng ilong, nakaharap sa taas. Amen po ba? Buti na lang yung butas ng ilong natin, nakaharap sa baba, para kahit umulan, go pa rin tayo. We should be excellent in our service. Kahit may sakit ka na, pipilitin kong makarating sa church. Yan po yung mga kahanga-hangang klase ng steadfastness. Hindi po sila yung mga weather Christian. Moody Christian. Sila po'y talagang steadfast Christian. By God's grace, let us be excellent. All of God's people say, oh, tuloy na natin next time. Okay na yun mga kapatid. Panginoong Diyos, marami pong salamat. We will be excellent this year by your grace. Tulungan mo kami, Panginoon. Totoo, kung may mga dapat na umaangat, nag-i-stand out, dapat po kami, Panginoon. I pray that you help us in Jesus' name. Amen and amen.